happens when a Kapampangang murit jams with a Bicolanong kapay? Ay gagi pare, riot yan! Tara kape! Tara kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare! Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara kape! Tara kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Paano ka mamasko? Bakit galit ka? Hindi naman. Natuwa lang ako kasi bumalik na yung boses ko. Ay, oo nga, no? Kaya pala may something different sa'yo. Diba? May mga nilunok lang kasi ako. Sinasabi ko na kulang ka lang sa lunok. Pero dahil malapit na nga magpasko, ikaw ba Konyo Bicolano nung bata ka, paano ka mamasko sa ninong at ninang mo? Dalawang bagay. Una, umaakyat ako sa lamesa. Maakyat? Oo, umaakyat ako sa lamesa. Kahit walang tanong, kahit walang instruction yung magulang ko, akyat sa lamesa, harap sa mga ninong at ninang ko, at gumigiling ako pababa. Yan. Oo. Buti nakaahon ka pa. Nakaahon. Kaya up until now, kinahihiya nila ako. Tapos ilang taon ka na ngayon? Ha? Yung tipong nasa 29 ka na, tapos gumigiling ka pa rin sa harap ng ninong at ninang mo. Halatang nangangailangan. Ikaw ba, paano ka sumingil ng pamasko mo kay ninong at ninang? Simpleng-simple lang. Manggigil trip lang ako. Ano yun? Sasabihin ko, ano na? Ilang Pasko na? Isipin mo, bata nang ganun sa'yo, di ba? Bata, batang-bata ka pala, ang sama na ng ugali mo. Siyempre, ganun ka dapat. Nanggigil trip ka. Effective yun. Effective yun, for sure. Kasi tinitira mo sila sa emosyon. Ayan, ganun ka dapat tumira. Oo, tama. Hindi pa talikod. Yan. Alam nyo na mga bata kung paano kayo titira sa mga ninong at ninang nyo, ha? Tama, gilingan nyo pa baba. Kaya eto na kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang unang dalawang uri ng namamaskong inaanak! Tara kape! Tara kape! Ayan po na tayo sa number 1. Inot! Muna, ito ang mga Bibo Kid. Anak! Magmano ka na kaya na. Mano po, Ninang Mar, mano po, akin yung kamay nyo. Papo yan, mano po, ayan. Ay, hala, anong kape mo? Ang hyper mo, ha? Excited lang na makita ka ng inaanak mo, Mar. Ninong Mar, I miss you so much po. Ito po, tingnan nyo po yung report card ko. Ito. Ayan po, ayan. Wow, may papel. Most highest super level honor po ako. Ay, may ganun pala. Oo, tapos best in uniform ako, best in attendance, best in smell, best in talent, and best in TikTok. Congrats, inaanak. Kahit ngayon ko lang narinig yan, may ganyan pala. Ang galing-galing mo. Ay, syempre po. Alam ko pong malaki yung ipapamaska nyo sa akin. Bastos bata. Yung ipapamaska nyo sa akin. Kaya ginalingan ko sa school. Papamaskuhan pa rin pala kita. Oo naman po. Anong grade ka na nga? Grade 6 po. Grade 6? Naku, 4 na taon ka ng grade 6 ah. Ilang taon ka na ba? Correction, 6 years na po. Opo. Nagustuhan ko po kasing maging grade 6, so hindi na ako umalis. Ayan. Ito ang mga Bibo Kid. Wow. Well, kung ako yung ninong, I would say, ito yung mga binibigyan ko. Ito yung mga bibo. Hindi man ganun katalinuhan, hindi man ganun kabanguhan, pero may enerhiya. Bibigyan ko talaga to. At saka ito yung basic tactic, basic to sa mga inaanak na kapag maniningil kayo ng pamasko sa ninong-ninang, kailangan may ibibida ka. Tama. Grades mo, na halatang dinoktor mo lang naman. Yung tipong may white ink pa. Gawain mo ba yun? Oo naman. Ako din, nilalagyan ko, dinidikitan ko ng bond paper. Parang kunwari, 90 ka talaga. Pero at least pwede ko pang matanggal. Ayan. Sa akin naman yung palakol na number. Di ba, mo 75. Ayan. Yung 7, lalagyan ko lang ng ulo para maging 95. Ay, wow. Diba? Batang-bata pa lang tayo, alam nang wala tayong patutungo. Oo, mga mandarambong na. Anyway, that's number 1. Puro naman tayo sa last but not the least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga Feeling Close.
Kawawa naman. Ang dami kong pamangkin at inaanak na nabigyan ng pamasko. Uy, oo nga, Jesse. Uy, buti na lang. Ang dami mong tigbe-20 na malulutong, ha? Ay, hala, may isa pang hahabol, oh. May isa pa. Halika, magmano ka dito sa nagre-rejuve. Magmano ka dyan. Mano po, mamamas ko po. Hello. Hello. Naku, pagpalait. Pato. Ay, hello. Pagpalain ka. Aray, ang higpit mo naman yung maka. I love you. Ay, girl, kilala mo ba tong batang to? Hindi, ngayon ko lang yan nakita. Sino ba yan? Ay, uy, Jessa, hindi mo na ba ako naaalala? Ay, ikaw ba yung naligaw sa akin dati na di ko sinagot? Hala, opo. Siya po yun. Binastig niyo po siya. Ako nga po pala yung inaanak niyo galing sa kapatid ng best friend ng jowa niyo ng high school po kayo. I miss you, Ninang. Long time no si Ninang. Kawawa ka naman. O sige, maipilit lang. Sige, eto 20 para sa'yo. Wow, 20? Kawawa yung boses mo eh. Thank you. Parang yung batang Robin Shena, parang boses Boses na ipit sa pinto. Kaya boses puwet. Ay, nako. Uy, pero itong mga feeling close, ang dami na ito sa Pampanga. Totoo. Oo, sa amin kasi sa Pampanga, kapag araw ng Kapaskuhan, Ayan. lahat ng pinto nakabukas. Ay, ito tradisyon. Oo, tradisyon talaga yan. So kahit hindi mo kakilala, makikipasok sa bahay ninyo, either makikikain yan o makikimano, doon sa taong tingin nilang may pera sa bahay na yun. Ang galing. Totoo. So part na talaga yun ng tradisyon. nyo. Oo, kaya kapag umuwi ako dyan sa Pampanga, hindi ako lumalabas. Nandun lang ako sa loob ng kwarto, tapos natutulog ako kunwari. Kasi feeling nila ako yung may pera kahit nakikain lang naman talaga ako. Pero sa amin naman sa Bicol, 'di ba sa yung sa inyo laging Pampanga, naka-open yung bukas yung pinto. Yan, nakabukas yung pinto. Sa amin hindi namin malaman pero part na siya ng tradisyon. Every Christmas hanggang New Year, laging tuklap yung mga yero namin. Tuklap? Yung mga tuklap yung Ba't mga na tuklap? kasi nga may naka-one every Christmas. At nasanay na kami. Oo. Grabe. Totoo yan, mga feeling close tapos choosy pa. May mga iniiwan yung alam nilang mga lumang gamit, iniiwan pero yung mga bagong napamaskuhan mo, yun yung mga kinukulimbat nila. Ay, grabe, choosy na rin sila. Choosy at mga feeling close na rin sila. Pinipili nila yung mga bahay na tutuklapin yung yero. Yan. So parang pala sa inyo, open house. Yes, open house. Pero mga pumapasok, mga magnanakaw. Ay, nako. Anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ang usapan namin ito at gusto mong i-shoutout yung inaanak mong namimiss mo na. Ayan. Uy, namimiss mo nga ba? Oy. Baka tinataguan mo. Huwag kang Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broski at Gonyo Bicolano. Siya, kabisyo, makakasama nyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science, tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your ragong broski like super legit and all Gonyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape. So 90.7 Love Radio. Feel good. Ay gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena! Sa sasakyan sikat, basta't Love Radio, ang radyo mo.